Hi guys, welcome back to my channel. Please join with me. Andito ko ngayon sa Kanlawig Hot Spring Resort. Dito sa Maragusan guys, at napakamura lang ng entrance fee. It's just 70 pesos. So please join with me guys. Let's go! Guys, kung kayo ay bago sa aking channel, please click the subscribe button and hit the notification bell para updated kayo kung meron akong bagong videos. Okay guys? Join with us guys. Ang ganda lang mag-swimming dito sa hot spring. Dito na mga idol guys, oh. Nagsi-swimming. Ano, kumusta kayo mga idol? Okay lang, okay. Sobra ba kayo nag-enjoy sa swimming? Ano to guys, no? Hot spring. Natural, no? Anong feeling? Feeling okay? Feeling okay? Ano, mag-floating kayo mga idol? Mag-shoutout muna kayo ng inyong mga friends. Oh, ikaw idol. Ang ganda dito guys. First time ko yung mag-swimming ng hot spring dito sa Maragusan. Sulit mamasyal dito guys. Ang daming pwedeng puntahan. Kaya isang araw mo guys parang kulang eh. Idol, hila ka na idol. Ano mga idol? Kayo, first time nyo ba mga idol? Yes, first time. First time, Taga saan ba kayo mga idol? from Davao, with love. With love. Di, alam mo ba? No. No, thanks. No, thanks, why na? Ay, tando ba? Sige, Cyril, mang ganda mong gikuan. Ay! Paghay. It's amazing. Ikaw na mo direk. Si Precious na to. Dali siya. Si Precious, kamo. Dali. Oh. Sige, kamo da Jijit. Kamo da Jijit. I-promote ang ano ni. Kamo da. Shout out sa mga amigo. Dito daw, shout out daw. Oh. Shout out to me, myself, and I. Good. Alam din. Ikaw, may dalang din. Ito sa ilang pa. Kung saan ang tamon din. Sige. Mainit! Salam daw. Ha? Salam nga. Ewan ko. Where are you going? Happy.